Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang na Welcome po sa DIRS TV Update. Padi bagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito ngayong araw po ng... Miyerkules. So puspusan na po ang paghahanap ng TBJ at ng itbulaga ng mga Dabar Kids na talented dahil kahapon po muli na namang nag ang TBJ na Facebook page ng Dabar Kids. This is your chance para maging child star of the year. Magaling ka bang kumanta at umarte? Baka ikaw na ang hinahanap namin. Talented our kids na 9 years old and below mag-audition at pumunta sa TV5 Media Center mandalo Mandaluyong City every Wednesday to Friday from 3pm to 5pm. At pwede rin daw pong mag-send ng inyong audition video online. Mag-email lang daw kayo sa barangay Cinema Child, Star of the year at gmail.com at huwag kalimutan na ilagay ang inyong contact details. So kung nung nakaraan ay sa isang theater po sila nagpa-audition, ngayon naman ay sa Mandaluyong, dyan sa TV5 Media Center, Mandaluyong City, every Wednesday po yan to Friday from 3pm to 5pm. Huwag niyo pong kalilimutan every Wednesday to Friday. Ibig sabihin, ngayong araw hanggang Friday. Basta 3 to 5 p.m. po yan. Pero kung kayo naman ay malalayo, no, pwede naman kayo mag-send ng inyong mga video, video ng inyong mga anak, pamangkin. Tapos send nyo po dito sa email na mga nasa screen po ninyo. Okay? And speaking of audition, meron tayong nakitang video po na kung saan ay ginanap yung pa-audition ng Itbulaga para po sa mga Dabar Kids. Ito ay ginanap sa amphitheater, di ba? And nakita ko po sa video na yun na ang dami po talagang pumila at nag-audition doon. Ito po ipapakita ko po sa inyo yung mga, yung mga picture. Actually, video po ito pero screenshot na lang yung ating ibabahagi. So, ito po yung mga nakapila o madami po talaga at talaga namang sinama po nila yung kanila mga anak, mga bagets na pamangkin para mag-audition sa Itbulaga. At base nga po sa mga napanood ko po sa video na binahagi ng isang netizen na kung saan ay uh, party po yung kanyang anak or pamangkin eh napakagaling po pala talaga at bibo no mga nakilahok sa pa-audition na yon. So excited na po akong makilala at makita itong mga sinala po at napili ng TBJ production na mga Dabar Kids. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito, sa post ni Raisa Mae na video po mula sa isang uh, fanatics po ni Miles Ocampo na nasa studio noong nakaraan. So ito palang lang si Raisa May na videohan kasama po si Tito Sen habang sila po ay nagaharutan. So kung inyo mapapansin dito sa, sa picture na to, hawak po ni Raisa May yung leeg or batok po ni Tito Soto habang si Tito Soto ay alam nyo yon parang nagpapasakop na lang kung ano po yung ginagawa ni Raisa May na habang tumatawa po ito. Habang si Raisa May naman ay seryoso at pangiting-ngiti lang sa ginagawa niya po dito kay Tito Sen. So hindi ko alam eh kung ano pong ginawa ni Tito Sen kay Raisa May. Bakit, uh, bakit siya gina neto? Kasi ganyan naman po yung harutan nila eh. Ngayon yung harutan nila ni Miles, ni Karen, and nitong si Raisa May. Silang tatlo po no, ng mga bagets natin na TV host sa Itbulaga. Talagang close na close ni Tito Sen. At ganoon na lang po ang biruan nila. Yung parang akala mo eh, seryoso pero yun pala. E eh, katuwaan lang po nila. So dito sa videong ito, naisip ko na ah, Talagang father figure pala talaga itong si Tito Sen. Lagi siyang trip na trip ng ating mga batang dabber at nakakaaliw lang dahil talaga namang nakakatuwa po yung closeness nila, yung kulitan po nila sa likod at sa harap po ng camera. Hindi po ito nakita eh sa mismong itbulaga. Ito po kasi ay kuha ng isang fans. Ito yung ganap sa likod ng camera. Ganyan po sila ka-close. Ganyan sila ka-kulit. So talagang napakabait po pala nitong si Tito Sen. Diba? Kasi kung hindi, hindi po siya magaganyan-ganyan ng mga batang host. Samantanang pag-usapan naman natin ang tungkol po dito sa wife ni Dabbercats host Ryan Agoncillo. So kagabi po, kanina Binasag niya na po ang kanyang katahimikan. So paano po binasag? So naglabas po si Judy Ann Santos ng mga picture po nila kasama ang kanyang pamilya diyan po sa Madrid. So hanggang ngayon po pala itong si uh, Judy Ann Santos ay nasa Madrid. So ito po ipiplex ko sa inyo yung picture na pinost niya po sa kanyang Instagram. So unang picture, nagpost po siya ng mga, alam niyo yun, parang nasa market po siya, nasa mall, ganyan. Tapos nabasa ko tong Dinuestra Cranja e Lumesa. So pagka po ang mababasa natin ng na mga label, syempre alam natin na nasa ibang bansa pa po sila. 'di ba? Nasa Madrid pa rin. And then eto pa oh, tortilla de patatas. At ang next picture po ni Judy Ann Santos kasama po ang kanyang mga anak na kumakain po sila sa isang restaurant diyan po sa Madrid. So kung inyong mapapansin, wala uh, tatlo lang yung plate po nila no wala si Ryan Agoncillo sa picture and wala din si Ryan Agoncillo na plate dyan sa table na yan. So, dito natin masasabi na hindi po kasama ni Judy Santos si Ryan. So, nasaan si Ryan? Ito pa po ang isa niyang picture na ibinahagi. Silang tatlo lang din po dito. Uh, si Lucho, tapos yung anak na babae ni Judy Ann Santos. So, wala pa din po si Ryan Agoncillo. So, nasaan si Ryan? Kung inyo pong natatandaan yung picture natin na Plinex kahapon, Nakita po si Ryan Agoncillo ng isang netizen at Dalawang netizen actually. And nakapagpa-picture po sila kay Ryan Agoncillo dyan sa iya Terminal 3 ata kung hindi ako nagkakamali. Yun yung caption ng isang netizen ng isang fans na nakapagpa-picture. So possible na nauna na ba si Ryan Agoncillo na umuwi dito sa Pilipinas at maiwan itong si Judy Ann at yung mga anak niya dyan po sa Madrid. Kasi nga naman, itong si Ryan ay marami po ang Uh, dapat gawin dito sa Pilipinas meron siyang car racing and syempre may hosting po siya dito sa Itbulaga and malapit na rin po syempre yung anniversary ng Itbulaga 45 th year anniversary ng Itbulaga so possible ba na nauna na siya? Yan ang dapat nating malaman. At eh, syempre, ang natin kung present ba si Ryan Agoncillo mamaya sa live ng Itbulaga. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.